Hi guys! Siyempre, magluluto tayo ulit. Wala na kasi kaming ulam eh. Gagawa tayo dito ng empanada. So meron tayong leftover na giniling mula dun sa niluto nating tacos. Bali yun ang gagamitin ko dito na palaman. Pero kung wala naman, pwede naman yung normal na giniling. Then, igisahin nyo lang sa bawang at sibuyas, saka nyo timplahan ng salt and pepper. Bali, ito yung kailangan natin. Giniling, cheese, puff pastry, luncheon meat, at itlog. So, i-fry muna natin yung ating luncheon meat. Nung una, dapat ham and cheese talaga ang plano. Kaso wala akong ham. So, naisip ko spam na lang para medyo magkatunog sila nung ham. Wala din pala akong spam. Luncheon meat lang ang meron. Kaya yan ang ginamit ko. Bali, ang gagamitin ko dito is yung turbo broiler namin. Wala kasi kaming oven. Ipi-preheat lang natin ito ng 20 minutes at 200 degrees Celsius. So una, kuha lang tayo ng puff pastry sheet natin. And then ipit-ipitin nyo lang siya ng ganyan. Mas okay kung meron kayo ng rolling pin, no? Wala kasi kaming ganun, kaya mano-mano na lang. Ipalaman lang natin yung ating giniling at saka natin lagyan ng cheese. Ganyan lang din dun sa luncheon meat natin, lalagyan din natin ng cheese. Pwede din kayong mag-experiment ng kung ano-anong palaman dito, no? For example, pwede nyo siyang lagyan ng bell pepper para medyo maglasa itong pizza. At saka nyo lang pahiran ng tomato sauce. After palamanan, ikokorte lang natin ito nakahugis ng empanada. Huwag nyo lang masyadong damihan yung palaman para hindi ito mahirap isara. Para medyo may kaartihan ng konti, pwede nyong ganyan-ganyanin gamit ng tinidor. O ha? Mukhang dumplings, di ba? Hindi mukhang empanada. Double purpose. Maayos din naman yung itsura niyan mamayang naluto na. After natin magpalaman, mag-beat tayo ng egg na gagamitin natin pang egg wash. After 20 minutes ng pagpipreheat ng ating turbo broiler, ilagay na natin ito isa-isa. Then, pahiran lang natin ito ng ating egg wash. Ngayon naman, isa-set natin siya ng 175 degrees Celsius. After 10 minutes, babaligtarin lang natin ito at papahiran ulit ng egg wash. Ready na ang ating empanada. Yung gamit ko palang dip dito is yung sauce din ng ating tacos. Ililink ko na lang dyan sa ibaba kung paano ito gawin.